Barangay Love Stories. Love Stories. Magkakaiba ang personality ng bawat tao dahil magkakaiba rin tayo ng buhay na pinanggalingan. Pero hindi dahilan yon para hindi tayo magkaroon ng maayos na relasyon sa taong mahal natin. Ikaw kapuso, babaguhin mo ba ang ugali ng karelasyon mo na hindi kasundo ng mga taong mahalaga sa buhay mo? Dear Papa Dudut, ang sabi po nila ay hindi mo dapat binabago ang sarili mo para sa ibang tao. Pero paano kung nahihirapan na silang pumasok sa mundo mo? Paano kung hindi na sila makasabay sa'yo? Paano kung magsawa na silang pakisamahan ka? Magbabago ka ba para sa kanila o hahayaan mo na lamang na mawala sila sa buhay mo? Papa Dudut, ako nga pala si Erickson, 28 years old from Sampaloc, Manila. At nagtatrabaho bilang HR head dito lamang din sa Manila. Papa Dudut, matagal na po akong nakikinig sa inyong programa na Barangay Love Stories. Kaya naman naisipan ko rin na ibahagi ang kwento ng buhay ko na sana ay makapag-iwan din ng aral sa ating mga kabarangay. Papa Dudut, almost 5 years ago nang makilala ko si Michelle. Isa po siyang balerina. Mahilig kasi ako manood ng mga musical play at unang beses ko siyang nakita noong mag-intermission number ang grupo nila sa isang play na pinapanood ko ay gandang-ganda talaga ako sa kanya, Papa Dudut. Lalo na habang sinasabayan niya ang pagsasayaw, ang mabagal na musika na ume-ere noon. Noon ko lang din po na-realize na totoo nga ang love at first sight. Dahil talaga namang tinamaan ako sa kanya ng gabi na yon. Mabuti na lamang po at may mga kakilala rin ako na mga taga-teatro kaya hindi na ako nahirapan pa na makipagkilala kay Michelle. Hindi ko na rin po sinayang ang pagkakataon at ginawa ko ang lahat para mapalapit pa lalo sa kanya. Hanggang sa magkaroon na nga kami ng relasyon na tumagal ng 4 na taon. Papa Dudut, sa umpisa pa lamang ay pinakita na sa akin ni Michelle ang totoong ugali niya. Tahimik siyang tao at hindi siya mahilig gumimik at madalas kapag wala silang show ay nasa bahay lamang siya at nagbabasa ng mga libro niya. Sa totoo lang si Michelle ang pinakaiba sa lahat ng babaeng nakarelasyon ko. Pero siya rin ang pinaka-minahal ko kahit madalas ay may sarili siyang mundo. Hindi kasi talaga siya mahilig makihalubilo sa ibang mga tao, Papa Dudut. Kahit pa nga sa mga kaibigan o pamilya ko. Kumain ka na ba, mahal? Wala pa akong gana kasi medyo kagigising ko lang din. Pero nagkape na ako kanina. Kumain ka na mamaya ha. Para kahit papano magkalaman na yan tiyan mo. Huwag yung palaging puro diet ang nasa isip mo kasi hindi mo naman kailangan yun. Opo. Alam mo naman kung gaano ako kalakas kumain kapag nakaramdam na ako ng gutom. Alam na alam ko kasi mas malakas ka pang kumain sa akin. Mahal, sigurado ko ba na ayaw mo sunduin kita sa inyo ngayon? Para makapunta ka dito sa family gathering namin. Wala ka naman rehearsal mamaya, hindi ba? Mahal, kasi wala ako sa mood lumabas sa bahay ngayon eh. Saka baka ma-out of place lang ako kapag pumunta pa ako dyan. Bakit ka naman mauupi dito kasama mo ako? Kilala mo naman ako. Ayoko talagang nakikipag-usap sa maraming tao. Lalo na kung hindi ko naman kilala. Kaya nga kita sinasama dito para makilala mo ang pamilya ko. Matagal ka na rin kasing gusto makilala ng ibang kamag-anak ko eh. Basta mahal, babawi na lang talaga ako sa susunod. Promise. Huwag lang talaga ngayon kasi parang hindi pa ako ready na makilala sila eh. Alam mo naman na mahihain ako sa mga tao. Sorry, mahal.
Ayos lang. Hindi mo kailangang mag-sorry. Sige na mahal, ibababa ko muna tong tawag para makapaglinis na ako ng bahay. Bye! I love you! I love you too. Nakailang promise na siya na babawi siya pero kahit kailan naman hindi niya ginawa. Oh, Erickson! Nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap doon sa loob ng bahay. Ay, sorry po mami. Tinawagan ko lang po kasi si Michelle. Anong sabi niya? Makakasunod daw ba siya dito sa family gathering natin? Medyo malabo raw po mami kasi ano po eh. May rehearsal daw po kasi sila mamaya. Ganun ba? Sayang naman at matagal na rin siyang gustong makilala ng mga pinsan mo. Yun nga rin po sabi ko sa kanya eh. Pero nag-promise po siya na babawi siya next time. Alam mo anak, hindi naman sa hinuhusgahan ko kaagad ang girlfriend mo na yan. Pero sa 4 na taon na relasyon ninyong dalawa, parang wala pa yatang 5 beses namin siyang nakakasama. Hindi rin naman talaga requirement na palagi siyang makapunta sa mga ganitong family gathering natin. Pero iba pa rin yung nakakasama namin siya at mas nakikilala. Sana naiintindihan mong ibig kong sabihin. Opo mami, nagets ko po yun. Huwag po kayo mag-alala. Makakabawi din po sa inyo si Michelle. Busy lang po talaga siya ngayon sa pagsasayaw niya. May mga rehearsal si Michelle, busy sa pagsasayaw niya, masama ang pakiramdam niya at kung ano-ano pang mga dahilan ang binibigay ko sa pamilya ko sa tuwing hindi makakapunta sa family gathering namin ng girlfriend ko, Papa Dudut. Mga dahilan na hindi naman talaga totoo at ako lang ang gumagawa. Mahirap naman kasing sabihin sa kanila ang totoong dahilan kung bakit wala si Michelle. Na ayaw lang talaga nitong pumunta sa family gathering namin na hindi ito sanay sa maraming tao at mas gusto nito na palagi na lamang nag-iisa. Papadudot naiintindihan ko naman si Michelle na ganun siyang klase ng tao. Yung hindi mahilig makihalubilo sa iba, mas gusto niya na may sarili lamang siyang mundo at maswerte ako na sinama niya ako doon. Mas gusto niya na kaming dalawa lamang ang palaging magkasama o magkausap. Pero Papadudot naiintindihan ko rin naman po ang point ni Mami. Nabanggit ko kasi kay Mami na seryoso na ako kay Michelle at gusto ko na siya ang makasama ko sa habang buhay bilang asawa ko. Papadudot kahit kailan ay hindi po nakialam si Mami sa mga nagiging karelasyon ko. Pero dahil nga nagpaparamdam na rin ako sa kanya na gusto ko nang lumagay sa tahimik na buhay at bumuo ng sariling pamilya. Palagi niyang pinapaalala sa akin na sana ay makaklose naman daw niya si Michelle kahit na papaano. Sa aming 3 lalaki na magkakapatid kasi Papadudot, ako ang bunso at ako na lamang ang wala pang asawa. At lahat ng asawa ng mga kapatid ko ay kaklose ni Mami. Ang gusto niya sana ay maging malapit din sila ni Michelle sa isa't isa na hindi ako sigurado kung kailan pa kaya pwedeng mangyari. Dahil kahit minsan ay hindi nag-adjust si Michelle para sa akin at sa mga taong malalapit sa buhay ko, Papadudot. Mabuti na lang at hindi ako nahirapang ipark tong kotse. Sakto lang din kasi maaga tayong nakarating dito para sa company party namin. Hindi kasi masyadong traffic sa dinaanan natin kanina, mahal. Oo nga sinabi mo pa. Oh, tara na mahal. Baba na tayo ng kotse habang hindi pa masyadong mahaba ang pila sa entrance. Mahal? Pwede bang, pwede bang dito na lang ako sa kotse? Ha? Bakit naman? Kasi parang ang daming tao sa loob. Nakakailang at saka baka ma-out of place lang ako. Kasi hindi ko naman sila mga kilala. Hindi mangyayari yun. Akong bahala sa'yo. Tara na mahal. Mahal, ayoko kasi talagang bumaba ng kotse. Hihintayin na lang kita dito. Anong gagawin mo dito sa loob ng kotse? Makikinig na lang ako ng music at saka may dala akong libro. Magbabasa na lang muna ako habang naghihintay sa'yo. Pero sayang naman yung ayos mo ngayon oh.
Tapos baka mainip ka lang dito sa loob ng kotse. Okay lang ako, mahal. Alam mo naman na sanay na akong mag-isa. Isa pa, hindi ka naman magtatagal sa loob, di ba? Lalabas ka din naman kaagad para doon na lang tayo kumain sa paborito kong restaurant na hindi masyadong matao. Sige mahal, sandali lang ako sa loob. Kukunin ko lang yung award ko para sa 5th anniversary ko sa company namin. Tapos alis na kagad tayo. Hintay mo na lang ako dito. Uy, Erickson! Bakit ngayon ka lang? Akala namin ni Rachel hindi ka na darating eh. Oo nga. Kanina ko pa nga kinukulit si Rick na tawagan ka. Ang sabi naman niya, nag-text na raw siya sa'yo. Sorry, nagdadrive kasi ako kanina kaya hindi na ako nakareply. Ayos lang, pero teka. Akala ko isasama mo si Michelle kasi tatanggap ka ng award ngayon. Actually, kasama ko talaga siya. Oh, inasan siya? Nag-retouch ba sa CR? Hindi eh, nagpaiwan sa loob ng kotse. Ha? Bakit daw? Eh di bang sabi mo, binilan mo pa siya ng damit para sa party na to? Ako pa nga ang pinapili mo kung anong mas bagay sa kanya eh. Nakwento ko naman sa inyo, hindi ba? Ayaw niya na masyadong maraming tao sa paligid. Naiilang siya, saka pakiramdam niya palagi. Out of place siya, kahit sinabi ko na hindi mangyayari yun dahil ako ang bahala sa kanya. Sinubukan mo man lang ba siyang kumbinsihin o kulitin na bumaba ng kotse kahit saglit lang? Oo, kaya lang kilala ko si Michelle. Baka pagtalunan pa namin kapag mas kinulit ko siya eh. Eh di sana pala, hindi na lang siya sumama sa'yo dito. Yung totoo, Erickson, hindi ka ba nahihirapan sa setup niyong dalawa? I mean, hindi ka ba nabobore? Hindi naman. Mahal ko si Michelle eh. Kaya masaya ako kahit ganun ang personality niya. Naks naman! Ang cheesy! Alam mo Erickson, kumain na lang muna tayo kasi magsisimula na ang awarding. Sige, para makaalis na rin kagad ako pagkatapos ko makuha yung award ko. Totoo naman na mahal ko si Michelle, Papa Dudut. Pero hindi totoo na hindi ako naboboard sa setup ng relasyon naming dalawa. Nung una nga Papa Dudut ay nagulat ako nang pumayag siya na sumama sa company party namin. Pagkatapos kong sabihin na makakatanggap ako ng award para sa 5 taong kong pagtatrabaho sa kumpanya. Excited pa siya habang sinasabi na kukunan daw niya ng mga video ako habang tumatanggap ng award. Pero noong nandun na nga kami ay bigla na lamang nagbago ang isip niya. At alam ko na hindi ko na siya makukonvince para sumama sa akin sa loob. Papadudot nang bumalik nga ako sa kotse pagkatapos kong makuha ang award ay nagsorry si Michelle sa akin. Nakita pa lang daw kasi niya na marami ng tao sa entrance ay hindi na siya naging komportable. Sinabi niya naman ulit sa akin ang mga dahilan kung bakit gusto niya na palaging nag-iisa lamang. Na hindi talaga siya komportable sa maraming tao sa paligid niya. Napakiramdam niya ay nanliliit siya at para bang palagi siyang pinag-uusapan ng iba. Yon ang mga dahilan na paulit-ulit ko na lamang naririnig mula sa kanya. At bago niya pa yon sundan ng pag-iyak ay sinabi ko na kaagad sa kanya na ayos lang yon. Na naiintindihan ko siya at walang problema tungkol sa mga nangyari. Kahit minsan parang pakiramdam ko ay hindi talaga normal ang pagiging introvert ni Michelle, Papa Dudut. Pero dahil mahal ko nga siya ay pipilitin ko pa ring intindihin ang ugali niya kahit medyo nahihirapan na talaga akong mag-adjust. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Talaga akong ibang problema sa relasyon namin ni Michelle. Bukod sa pagiging loner at introvert niya ay sobrang sweet kasi niyang girlfriend to the point na gusto niya ay ako lamang ang kasama o kadate niya kapag wala siyang show o rehearsal. Ako ang priority niya bukod sa pagsasayaw niya, Papa Dudut, at nararamdaman ko na sa akin na rin halos sumiikot ang mundo niya. Nalaman ko kasi na ako pala ang first boyfriend niya dahil takot siya na pumasok noon sa isang relasyon at magtiwala sa ibang tao. Kaya nga kaunti lang daw ang mga naging kaibigan niya dahil kaunti lang din ang nakakaintindi sa kanya. Hindi rin siya mahilig gumimik o kahit ang sumama sa after party ng show nila. Madalas nga kapag nanonood ako ng performance nila sa pagsasayaw
ay niyayaya niya kaagad ako na umalis kahit doon kumain na lang sa ibang lugar na walang nakakakilala sa aming dalawa. Para daw wala nang masyadong storbo at ramdam namin na solo namin ang mundo at kaming dalawa lang talaga ang magkasama. Ano pare? Hindi ko ba talaga makakasunod dito sa bar? Oo nga naman, Erickson. Tingnan mo, ang saya-saya namin dito. Halata nga eh. Ka-video call ko pa lang kayo. Ang hyper nyo na. Ano pa kaya kung nandyan nga ako? Kaya nga, sumunod ka na dito sa amin. Linggo naman bukas. Pwede tayo magpuyat dahil wala tayong pasok sa trabaho. Teka, nasan ka ba? Bakit parang wala ka sa bahay niyo ngayon? Nandito sa restaurant. May dinner kasi kami ni Michelle at hinihintay ko lang siya. Parang alam ko yung lugar na yan ah. Di ba yan yung lugar na pinost mo kahapon sa Facebook? Oo, dito rin kami kumain kahapon. Favorite kasi ni Michelle ang lugar na to dahil hindi masyadong matao. Minsan talaga ang weird ng girlfriend mo, no? Ano ba talagang meron at ayaw niya sa mataong lugar? Hindi lang talaga siya komportable pero ayos lang. Nasanay naman na ako sa kanya. Ang sabihin mo, malakas lang talaga ang tama mo sa kanya kaya nasasakyan mo ang kawirduhan niya. Ano ka ba, hindi naman siya weird. Ganun lang talaga ang personality niya at matagal ko nang tanggap yun. O sige na guys, bababa ko na tong video call natin dahil palapit na rin si Michelle. Sige, kapag susunod ka, i-message mo lang kami. Bye, Erickson! Bye guys! Hello, mahal. Sorry, ngayon lang ako. Late na kasi natapos yung rehearsal namin. Ayos lang. Hindi naman ako nainip kasi ka-video call ko yung mga kaibigan ko sa opisina. Ngayon nga pala yung kinuwento mo nung isang araw na despedida party ng manager nyo, no? Oo, nasa bar nga sila ngayon eh. At kaya sila tumawag para inggitin lang ako. Kasi ang dami nilang alak na sagot lahat ng manager namin. Gusto mo bang sumunod sa kanila doon? Ayos lang naman kung umuwi na lang ako tapos… Hindi, ayos lang ako dito, ano ka ba? Siyempre mas gusto ko nakasama ka kaysa sa mga katrabaho ko, no? Sigurado ka ba? Oo naman siyempre. Bakit mo naman iniisip na mas gugustuhin ko pa silang makasama? Baka lang kasi nabobore ka na sa ginagawa natin o sa relasyon natin. Kung hindi tayo kakain sa apartment ko, dito naman sa paborito kong restaurant. Tapos palagi pa kitang tinatanggihan kapag sinasama mo ko sa gimikan ninyo ng mga kaibigan mo. Alam mo, okay lang naman sa akin kung minsan sila naman ang samahan mo. Naiintindihan ko na magkaiba talaga tayo ng personality at wag mong pilitin ang sarili mo kung nabobore ka na talaga sa akin. Pasensya ka na talaga, mahal, kung ganito ako ah. Mahal, ano ba yung mga sinasabi mo? Hindi ako nabobore sa'yo o sa relasyon na to. Walang ganun. Matagal ko nang tanggap na tahimik ka talagang tao at hindi ka sanay gumimik. Kaya wala kang kailangan na baguhin o pilitin na gawin. Basta itong tatandaan mo ha, mahal kita at walang magbabago doon kahit ano pa ang mangyari. Papadudot, minsan ay sinabi ko noon kay Michelle ang tungkol sa isyu ko sa pagiging introvert niya. Na sana ay medyo baguhin niya ang sarili niya at mag-adjust siya sa mga taong nasa paligid niya. Kaya lang nararamdaman ko na parang sumasama ang loob niya. Lalo na nang sabihin niya na hindi niya kayang magbago para sa ibang tao. Ilang araw din siyang naging cold sa akin pero nagkabati rin kami kaagad nang hindi ako huminto sa panunuyo sa kanya. Simula nga noon ay hindi ko na sinubukan pa na i-convince siya na magbago siya. Alam ko na madaling masakta ng feelings niya. Ako na lamang ang nag-a-adjust palagi sa sitwasyon naming dalawa. Hindi na ako masyadong sumasama sa gimikan ng mga kaopisina ko. Kung ano-anong dahilan na rin ang iniimbento ko kapag hindi nagpupunta si Michelle sa family gathering namin at pinilit kong mag-enjoy sa routine ng relasyon naming dalawa. Papadudot, mahal ko naman po talaga si Michelle at siguradong sigurado ako doon. Pero ngayon ko lang aaminin na medyo naboboard na talaga ako sa relasyon namin ng girlfriend ko.
Mahal, napatawag ka. Sasabihin ko lang na nakauwi na ako dito sa apartment. Ganun ba? Mabuti naman. Sorry kung hindi na kita nasundo kanina ha. Okay lang, mahal. Ngayon ka lang din naman nakasama sa party ng kaopisina mo. Pero, nandyan ka pa rin pala hanggang ngayon? Medyo malalim na ang gabi ha. Oo, nandito pa ako, mahal. Kadadating lang din kasi na ibang kasamaan ko sa trabaho. Maya-maya alis na rin ako. O sige, umuwi ka na kaagad mamaya ha. Baka hindi na rin ako makatawag kasi gusto ko magpahinga na maaga. Medyo napagod ako sa rehearsal namin ngayon eh. Okay, mahal. Text na lang kita kapag nakauwi na ako. Magpahinga ka na rin muna ha. I love you, mahal. I love you too, mahal. Bye. Ang cheesy talaga ng kaibigan namin, oh. Sinabi mo pa. Sana all my boyfriend na kagaya ni Erickson. Kanino pa ba kayo dyan sa may likuran ko? Hindi naman masyado, pero narinig namin lahat ng panglalambing mo sa girlfriend mo. Ito kasing si Rachel, hinila na lang ako palapit bigla dito sa may likuran mo. Hoy Rick, ang sabi ko kasi kalabitin mo si Erickson. Kasi nahihiya akong istorbohin ang pakikipag-usap niya sa girlfriend niya. Hindi ko sinabing makiusyoso tayo dito, no? Talaga? Ewan ko sa inyong dalawa. Anyway, paalis na rin ako maya-maya. Mabuti at nakita ko na rin kayo dito. Hala, bakit ang aga naman? Ngayon palang dumating ang iba nating kaopisina, oh. Sinabi ko kasi kay Michelle na hindi ako masyado magpapagabi dito. Dapat kasi sinama mo na lang siya dito sa birthday party ko. Para naman nakakabanding namin siya. Hindi rin siya pwede ngayon kasi kakauwi lang din niya mula sa dance rehearsal nila. Sus! Kahit naman walang rehearsal yan, as if naman pupunta siya dito. At ikaw naman, nagsiselos ka lang kaya ang haba ng nguso mo dyan. Hindi, no? Naaawa lang ako dyan sa kaibigan natin. Masyado na kaya nakakasakal ang mundo ni Michelle. Oh, aminin mo Erickson, totoo yung sinasabi ko, di ba? Sa totoo lang, aaminin ko na medyo nakakabore na nga. At nakakasawa na ngayon paulit-ulit at walang pagbabago sa routine namin ni Michelle. Yung palagi na gusto niya na kaming dalawa lang magkasama. Pero wala eh. Mahal ko talaga. Kaya ako na lang ang mag-a-adjust. Pero hindi rin naman pwede na palaging ganyan, Erickson. Paminsan-minsan dapat hayaan mo rin ang sarili mo na mag-enjoy. Kaya nga ituloy na natin ang party na to. Bumalik na tayo sa loob ng bahay at magpakalunod tayo sa alak. Pero kailangan ko na kasi… Wala nang pero. Birthday ko ngayon pare. Kaya pagbibigyan mo ako na mag-enjoy kasama ka at ang ibang kaopisina natin ngayong gabi. Isang gabi lang naman to. Ano ba? Hindi to makakarating kay Michelle. Ay, sige na nga. Ayun! Tara na sa loob at magwalwal! Papadudot yon ang kauna-unahang beses na hindi ako tumupad sa usapan namin ni Michelle na nasundan ng pagsisinungaling ko sa kanya nang mag-text ako na nakauwi na ako sa bahay. Mabuti na lang at hindi na rin talaga siya tumawag pa ng gabing yon dahil siguradong mabobosesan niya akong lasing na sa alak. Doon na nga rin ako nagpalipas na gabi sa bahay ni Rick, Papadudot. Nang tawagan ko si Michelle kinabukasan ay pinangatawanan ko ang pagsisinungaling ko at sinabi ko na kaagad na nakatulog ako nang makauwi ako ng bahay kagabi. Sigurado kasi ako na magagalit siya kapag nalaman niya ang totoo at sasabihin niya na sana'y hindi na ako pumunta sa party na yon. Papadudod, sobrang na-guilty talaga ako noon kahit alam ko na maliit na bagay lamang naman ang dahilan ng pagsisinungaling ko. Pero aaminin ko po na sobrang nag-enjoy talaga ako. Noon lang kasi muli akong nagpakalunod at nag-enjoy sa alak. Iba rin kasi talaga yung nakakasama ko mga kaibigan ko ng mas matagal. Iba yung pakiramdam na kumawala mula sa boring na mundo ni Michelle. Ganon pala siguro talaga yon, Papadudot. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao ay darating ang oras na magsasawa ka rin, lalo na kapag sa inyong dalawa na lang halos umiikot ang mundo ng bawat isa sa inyo, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi po yun ang huling beses na nagsinungaling ako kay Michelle. Nasundan pa yon ng ilang beses dahil bumalik ang hilig ko sa gimikan. Bago kasi kami magkakilala ni Michelle ay certified party goer talaga ako.
Kung hindi ang mga kaopisina ko, ang kasama ko ay ang mga barkada ko naman o kaya ay dating mga kaklase. Nakakasama ko ang mga tao na hindi feel ni Michelle na kasama at pumupunta ako sa lugar na hindi rin niya gustong puntahan. Sa bagay, wala naman kasi siyang ibang gustong makasama kung hindi ako lamang. Kahit saang lugar pa yan basta kaming dalawa lamang ang magkasama. Papadudot dahil napadalas nga ang pag-gimmick ko ay unti-unti rin akong nawala ng oras para kay Michelle na hindi ko kaagad napansin. Pakiramdam ko kasi noon ay para akong ibon na biglang nakawala sa hawla at nakalipad ng malaya. Sobrang nag-enjoy ako sa paglabas ko mula sa masikip at boring na mundo ng girlfriend ko. Ang hindi ko alam ay yun pala ang pwedeng maging dahilan para magkasira kaming dalawa, Papa Dudut. Woo! Uminom lang kayo na uminom. Sagot ko ang alak at pulutan ngayong gabi. Congrats sa promotion, pare! Salamat pare. Akalain mo yun? Pagkatapos ng 5 taon ko sa trabaho, lang ako na-promote. Kaya magse-celebrate talaga tayo ngayong gabi. At magpapakalunod tayo sa alak at pulutan! Woo! Sige, kumuha lang kayo at sagot ko lahat yan. Oo nga pala, pare. Hindi ba susunod dito si Michelle? Malabo yun. Alam mo namang ayaw niya sa ganitong klaseng lugar eh. Kaya ang sabi ko na lang sa kanya, may overtime tayo ngayon sa trabaho. Naks! Marunong na talaga magsinungaling tong kaibigan namin ah. Wala eh. Kahit anong gawin ko yata, hindi na magbabago si Michelle. Mabuti na lang talaga at natuto ka ng mag-enjoy kahit hindi siya kasama. Paminsan-minsan lang naman. Tama, pare. Saka isa pa. Paano mang hindi rin siya mag-enjoy dito? Anyway, wala ako ng alak. Wala na palang laman tong mga bote natin dito sa lamesa. Wait lang, balik ako agad. Sige lang pare. Wala pa rin siyang text ah. Oh, bakit parang ang lalim ng buntong hininga mo, Erickson? Kanina pa kasi hindi nagte-text sa akin si Michelle eh. Baka nagtatampo yun kasi hindi ko siya nasama na mag-grocery kanina. Kasi nga sinabi ko na may overtime tayo sa trabaho. Baka naman kasi tulog na. Alam mo, hindi ko talaga maintindihan kung paano mo na pagtsatsagaan ang ugali ng boring na girlfriend mo na yan. Ganun talaga kapag mahal mo. Pero kagaya nga ng sabi ko, iba pa rin yung nag-e-enjoy kayo pareho sa relasyon ninyong dalawa. Alam mo na, yung nasasabayan nyo yung trip ng bawat isa. Hindi mo natatanong pero lahat na naging boyfriend ko, nag-enjoy silang lahat sa akin. Rachel, medyo lasing ka na yata. Saka bakit dinidikit mo yung upuan mo sa upuan ko? Baka kung nung isipin na ibang kasama nating nasa kabilang table, no? Di ako lasing, ano ba? Isa pa, hayaan mo sila sa kung anong gusto nilang isipin sa atin. Basta ako, ipaparamdam ko lang sa'yo ang matagal ko nang gustong malaman mo. Na gusto kita, Erickson. Tagal na. Uy, gago, anong ginagawa mo? Ilan mo yung ginagawa mong pagalik sa akin? Nasa na ba si Rick? Ipapatid kita sa kanya pa uwi. Hayaan mo lang ako. Tsaka hindi pa ako lasing noon. Ano ba? Uy, tama na. Pinagtitinginan tayo ng tao. Ano ka ba? Sinasabi ko na nga ba eh. Ay, Mahal, may ginagawa ka talagang kalokohan. anong ginagawa mo dito? Teka, magpapaliwanag ako. Hindi na kailangan. Dahil kitang-kita ko na ang mga dapat mong ipaliwanag. Magsama kayo ng malandibang babae. Michelle, sandali lang! Michelle! Papadudot pakiramdam ko ng gabi na makita ni Michelle na halos naghahalikan na kami ni Rachel ay nawala ang lahat ng spirito ng alak mula sa katawan ko. Nang makita ko sa mukha niya na sobra siyang nasaktan ay parang nag-flashback lahat sa isipan ko ang mga pagsisinungaling ko sa kanya.
Nag-flashback ang lahat ng kasalanan ko pati na rin ang mga dahilan kung bakit ko ba siya minahal sa kabila ng lahat. Kung bakit at papaano tumagal ng 4 na taon ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Noong ko na-realize kung gaano ko kamahal ang girlfriend ko. Kaya kahit ayaw bumitaw ni Rachel mula sa pagkakayakap niya sa akin ay pinilit ko siyang itinulak at nagmamadali akong sinundan si Michelle sa paglabas niya ng bar. Gulong-guluman ang isipan ko noon ay isa lang ang gusto kong mangyari. Ang makapagpaliwanag sa kanya at maging maayos muli ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Mahal, sandali! Huwag mo akong hahawakan! At lalong huwag mo akong tatawagin na mahal! Pero mag-usap naman muna tayo. Hayaan mo ako makapagpaliwanag. Para saan pa nga? Nakita ko naman lahat, Erickson! Pero mali kung ano mang bagay na tumatakbo dyan sa isipan mo. Alin ang mali sa iniisip ko ngayon? Yung nambababae ka? Yung niloloko mo ko? O yung pagsisinungaling mo sa akin? Oo, nagsinungaling ako pero hindi kita niloko, Michelle. Wala akong ibang babae. Kahit nahuli ko na kayong dalawa na halos naghahalikan sa loob ng bar? Pero wala nga kaming relasyon ni Rachel, lasing lang siya. Eh bakit kailangan mo pang magsinungaling sa akin? Bakit sinabi mo na nag-overtime ka sa trabaho kahit nakita kitang nakatag sa picture ni Rick sa buwisit na bar na yon? Sorry. Sorry? Para saan? Sorry kasi nahuli kitang nagsisinungaling? Erickson, aminin mo nga sa akin. Kailan mo ba ako niloloko? Hindi nga kita niloloko. Mali ang nasa isip mo. Oo, nagsinungaling ako pero hindi ibig sabihin ng bababae na ako. Eh bakit kailangan mo pang gawin yon? Dahil ayoko na masaktan ka. Ayoko na mag-away tayo dahil ginawa ko ang gusto ko na ayaw mo. Gusto mo na ayaw ko? Anong ibig mong sabihin? Michelle, hindi kasi pwedeng palagi tayong ganito. Hindi pwede na sa ating dalawa lang umiikot ang mundo ng bawat isa. Oo, aaminin ko na nagsinungaling ako sa'yo ilang beses na. Hindi ko sinabi sa'yo kung nasan talaga ako at kung sino mga kasama ko. Hindi kita niyayaya na pumunta sa mga lugar na gusto kong puntahan. Dahil alam ko naman natatanggi ka lang at magtatampo ka kapag tumuloy ako mag-isa. Sinabi ko naman sa'yo na ayoko sa mga bar, di ba? Ayoko sa maraming tao. Ayoko sa maingay na lugar. At ganun akong tao. Hindi ako kagaya ng mga kaibigan mo. Naiintindihan ko naman yun eh. Pero sana maintindihan mo rin na hindi pwedeng palaging tayong dalawa lang ang magkasama. Siguro nga nagkamali ako. Nagsinungaling ako para makapag-bar o makasama mga kaibigan ko. Pero sana naman huwag mong isara ang mundo mo kahit man lang sa pamilya ko. So kasama rin to sa issue? Ang hindi ko pagpunta sa mga family gathering nyo? Ang issue dito, Michelle, hindi mo sila pinapapasok sa buhay mo. Paano ka nila maikilala at paano mo sila maikilala? Kailangan pa ba yun? Oo! Pero hindi nga kasi ako ganong tao. Hindi ba kasi talaga pwedeng tayong dalawa na lang ang magkasama habang buhay? Masaya naman tayo, di ba? Bakit kailangan ko pa silang papasukin sa buhay ko, sa mundo ko? Dahil lahat ng tao na bahagi ng buhay ko ay magiging bahagi na rin ng buhay mo. Kaya kailangan mo matutunan kung paano makisama sa iba. Michelle, hindi naman kita pinipilit na magbago eh. Ang akin lang, huwag mo rin akong pilitin na makulong sa mundo mo. Nabubore ka na nga sa akin. Ayaw mo na. Aaminin ko na oo. Minsan nakakasakal ka na talaga. Mahal kita. Pero kahit sa anggulo mo tignan, darating ang araw na magiging isang pamilya din tayo. Magiging pamilya mo rin ang pamilya ko. At kakailanganin mong pakisamahan ang lahat ng tao na bahagi ng buhay ko. Kaya please, ayusin natin to. Ayoko mawala ka sa akin. Mahal na mahal kita at ikaw lang ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Papa Dudut, hindi madali sa akin ang pagsasabi ng totoo tungkol sa personality ni Michelle.
Lalo na ang tungkol sa dapat niyang baguhin o i-adjust sa sarili niya. Hindi naman kasi talaga madali para sa isang tao ang magbago, Papa Dudut. Pero hindi ko rin naman sinasabi na kailangan niyang baguhin ang buong sarili niya para sa akin. Ang hinihiling ko lang ay ang mag-adjust siya ng kaunti para sa akin at sa ibang tao na nasa paligid namin. Papa Dudut, alam ko na nasaktan ko ng sobra si Michelle at naiintindihan ko ang ilang araw na hindi niya pakikipag-usap sa akin. Pero dahil mahal ko siya ay hindi ko hinayaan na mawala siya sa buhay ko. Gumawa ako ng paraan para makapag-ayos kaming dalawa. Palagi ko siyang pinupuntahan sa rehearsal nila sa apartment niya at hindi ako sumusuko sa panunuyo sa kanya hanggang sa muli niya akong kausapin ng maayos. Mas nagkapaliwanagan kami sa isyu namin sa isa't isa. Mabuti na lang ng mga oras na yon ay mas bukas na rin ang isipan niya na makinig sa akin. Muling nauwi sa iyakan ang pag-uusap naming dalawa habang nangangako sa isa't isa na mas pagtitibayin namin ang relasyon naming dalawa. Papa Dudut, sa ngayon po ay halos 5 taon na ang relasyon namin ni Michelle at nagbabalak na rin po kami na magpakasal. Sa wakas din po ay nakapag-adjust na siya sa mga tao sa paligid niya kahit na papaano. Naisasama ko na rin po siya sa mga family gathering namin at nagagawa na niyang makipagkwentuhan sa pamilya ko. Nagustuhan na rin siya ni Mami at mas naging close na silang dalawa. Hindi na rin namin pinalaki pa ang issue tungkol kay Rachel dahil nag-apologize na rin naman ito sa aming dalawa, lalo na kay Michelle. Papa Dudut, hindi naman talaga nagbago si Michelle para sa akin. Siguro ay ginawa niya rin ang lahat ng yon para sa sarili niya. Alam niya rin kasi na kahit sa trabaho niya bilang ballerina ay medyo nahihirapan din sa kanyang mga kasama niya. Pero dahil sa pag-a-adjust na ginawa niya, sa sarili niya ay nagkaroon siya ng mga bagong kaibigan. Papa Dudut, masaya ako na kahit papaano ay nakakalabas na siya mula sa maliit at malungkot niyang mundo. At palagi kong ipinaparamdam sa kanya na kasama niya ako kahit saan pa siya magpunta. Lalo na at malapit nang matupad ang mga plano namin na bumuo ng isang masayang pamilya. Papa Dudut, dito ko na po tinatapos ang sulat ko at salamat po sa pagbibigay ng chance sa akin na magbahagi ng kwento namin ni Michelle. Sana po kagaya namin ay marami pa kayong kabarangay na mabigyan ng inspirasyon na makapag-share din ng kani-kanilang kwento ng buhay. Dahil naniniwala po ako na lahat ng kwento ng buhay natin ay may aral na kapupulutan. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Erickson. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay LS 97.1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tiwala kapag nasira ay hindi na basta-bastang mabubuo at may babalik sa dating hulma. Ang tiwala kapag nasira, malaki ang tsansang manatili itong sira. Ikaw, may nakasira na ba sa iyong tiwala? Hindi madaling ibalik ang tiwala na nasira. Mas lalong hindi madaling buuin ang mga bagay na nasira dahil sa sobrang pagtitiwala. Lalong-lalo na sa relasyon. Oras na masira ang iyong tiwala sa iyong karelasyon, oras na lang ang makapagsasabi kung kaya pa bang ibalik ang dati. Hindi na bago sa atin ang masira ang relasyon dahil sa panloloko. Mas lalong hindi na bago sa atin ang mawasak ang tiwala dahil maling tao ang iyong pinagkatiwalaan. Sa ating kwento ngayong araw ay ipapakilala ko sa inyo si Candy, ang ating letter sender na minsan ay niloko.
Ang ating letter sender na gustong subukan kung kaya pa bang maibalik ang tiwala gamit lang ang natitirang pag-ibig para sa iyong karelasyon. Alamin natin kung kaya pa bang idikit pabalik ang tiwalang nabasag ng minahal mo. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ano ba ang mas madaling ibalik? Pag-ibig na naubos o tiwalang hindi na buo? Ito ang naging paulit-ulit kong tanong sa sarili ko noong nahuli ko ang panloloko sa akin ni Neil. Ako nga pala si Candy, 27 years old. Sa aking kwento ibabalik ko at gagawing hilawang sugat na minsan ko nang naranasan dahil sa pangangaliwa ng aking karelasyon. Naalala ko pa 10:30 noong nagpunta ako sa isang luma at tagong motel. Nakaramdam ako ng kakaibang kaba habang pinagmamasdan ng bawat taong lumalabas sa motel na yon. Sinubukan kong hanapin ang pamilyar na mukha. Halos 2 oras na akong nakatayo doon, kakahintay sa inaabangan ko. Sumakit ang leeg ko kakalingon sa bawat yapak na marinig ko papalabas sa motel na yon. Kabado ang puso ko sa bawat lalaking nakikita kong nagche-check out. Idinarasal ko na sana ay hindi si Neil yon. Sana hindi ang boyfriend ko ang lalabas doon. Pero hindi dininig ang dasal kong yon. Lumipas lang ang 1 pang oras ay nakita ko siya. May kasama siyang iba, naging triple ang kabog ng puso ko. Hindi ako nagkamali. Siya nga yon. Nakatitig ako sa kanya at hindi pa niya ako napansin na nandun. Masyado itong nakafocus sa kasama niyang babae. Sa tansya ko, mas bata ito ng 7 taon sa akin. Kaya siguro naisip ni Neil na patulan at idala ito sa isang motel. Nasaktan ang pagkababae ko sa nakita kong lambingan nilang dalawa. At nasaktan lalo ang pagkababae ko nang titigan ko sila at nakitang sobrang saya nila. Tinatanong ko ang sarili ko, bakit ganon kalagkit ang tingin ni Neil sa babaeng yon? Di hamak namang mas maganda ako sa kanya kung nakapag-ayos-ayos lang sana ako. Edad lang ang lamang nito sa akin pero bukod doon alam kong wala na. Nilapitan ko sila bago sila makalabas ng tuluyan sa pintuan ng motel. Doon ay nakita kong nagulat si Neil. Sinasabi ko na nga ba eh! Totoo yung kutob ko na nilaloko mo ako! Pinagkatiwalaan kita! Sinira mo lang, hayop ka! Sinabi na tama na eh! Nakakahiya ka! At ako ba ang dapat mahiya ngayon? Ako pa! Matapos mo akong lukuhin, sasabihin mong nakakahiya ako! Ikaw ang mahiya! Lalong-lalo na sa iyong malanding babae ka! Hindi ka na bata para malaman mong mali ang kumabit! Candy! Ang bunganga mo! Sobra ka na! Hayop kang babae ka! Mas makati ka pa sa gabi! Sinabi na tumigil ka na eh! Sinaktan mo ko? Sinaktan mo ko, Neil! Sobra ka na eh! Napaka-eskandalosa mo masyado! Dapat nga kabila ang pisngi mo binuta sa sampal ni Neil eh. Kung makapag-eskandalo ka, akala mo ikaw may-ari ng lugar na to? Sige Neil, sampalin mo pa. Siguraduhin mo babakat sa mukha niya ang palad mo ha. Sige! Hayop ka! Ikaw yung kabit! Ikaw pa yung matapang! Ah, talaga? Talaga? Kabit nga ako. Pero mas mahal naman ako sa'yo. Hayop ka talaga! O ano? Masakit bang masampal ng taong pinaglalaban mo ngayon? Umuwi ka na! Sa bahay na tayo mag-usap mamaya. Oo girl, umuwi ka na lang. Wala ka nang kakampi dito.
Umuwi na tayo, Neil. Halika na, please. Girl, hindi pa siya pwedeng umuwi. Kakain pa kami. Alam mo na. Napagod kami eh. Di ba, Neil? Hindi ka ang kinakausap ko! Pero ako ang dapat sumagot sa'yo. Wala akong balak makipag-away sa'yo! Gusto ko lang umuwi na kami ng boyfriend ko! Uuwi siya kapag pinayagan ko na. Huwag kang pala desisyon dyan. Saka tingnan mo nga yung itsura mo. Ayusin mo naman. Sino ba namang lalaking magtsatsaga kung ganyan lagi ang inaabutan niya sa bahay? Pinagbabawalan mo akong magdesisyon sa amin ni Neil? Bakit hindi yan ang sabihin mo sa sarili mo, ha? Mukhang nakakalimutan mo na isa ka lang namang… Kabit? Oo, alam ko. Pero tong kabit na binabangga mo ang nagpapasabik at nagbibigay ng ikaliligaya ng boyfriend mo mula sa kama hanggang pagbangon. Sabihin mo nga sa kanya, Neil. Sabihin mo kung paano ko napapalakas ang ungol mo. Diba? Hindi mo nagagawa yun kapag siya ang kasiping mo? Trish, please! Hindi to… Ay, oo nga pala. Bigla akong naalala. Sabi ni Neil, ako raw ang pinakamagaling na naikama niya. So alam mo na kung bakit kinakailangang humanap ng kabit ng boyfriend mo. At nagawa mong maniwala na ikaw ang pinakamagaling kaya ka pinatulan? Hindi mo ba naisip na baka kaya ka pinatulan dahil bumuka ka kagad? Yan na bang pinakamatalas mong salita? Ano ba yan? Hindi man lang ako nasugat. Kahit anong sabihin mo, ako pa rin ang pinili. Bumuka ka man ako ng paulit-ulit sa kanya, hindi ako nagsisisi dahil pareho naman kaming naging masaya. Eh ikaw, masaya ka ba na ang boyfriend mo kailangang iba pang ikama? Masaya ka ba na kailangan pa niyang tumikim ng ibang putahe dahil sobrang umay na siya sa sabaw na hinahanda mo? Hindi ko alam kung paano ka nakakakuha ng lakas ng loob para ipaglaban mo ang sarili mo kahit alam mong ikaw ang mali dito. Kung ganito naman kasarap, hahayaan ko nang maging mali ako habang buhay. Pokpok ka! Pokpok ka! Wala kang kasing Kylie! Bitawan mo si Trish! Aray ko! Aray, Neil! Kaya hindi pa kita pinapatigil! Di ka ba lang makinig? Aray ko! Tama na! Nasasaktan ako! Pag binitawan ko ang buhok mo, uuwi ka na ba? Huwag mong bitawan para matuto! Hayop na yan! Neil, nasasaktan ako! Bibitawan ko lang to kapag uuwi ka na talaga. Neil! Huwag mo akong daanin sa iyak! Sumagot ka! Yan! Yan kasi! Uuwi lang ako kapag sasabay ka sa akin! Matigas din ang ulo mo. Eh sinabi na nga… Isa ka pa, Trish eh! Tumigil ka nga muna dyan! Please, Neil, umuwi na tayo! Kung nagugutom ka, ako na magluluto ng pagkain mo! Huwag kang sumama sa kanya! Sa akin ka sumama! Umuwi na tayo! Iba ang sagot na hinihingi ko! Sige, uuwi na ako! Hindi na nila ako hinintay na makatayo sa pagkakasalampa ko sa lupa. Iniwan na nila ako at hindi nila ako nilingon. Nang dumaan ang isang taxi ay sumakay na sila at ramdam na ramdam ko ang awa ko sa sarili ko noon. Nilapitan ako ng isang babae para tulungan akong tumayo. Nagtanong ito kung may maitutulong ba ito, pero umiling lamang ako. Pinagmasdan ko ang paligid, nakatingin halos ang lahat sa akin. Namula ang mga pisngi ko at hindi ko noon alam kung saan ako pupunta. Naglakad ako papasok ng hotel kung saan ko nahuli si Trish at si Neil. Nanginginig ang mga kamay kong nagtanong sa receptionist kung may bakanting kwarto. Kahit pang 3 oras lang. Naawa itong pinagbasdan ako at sakay nabutan ako ng susi sa kwartong bakante. Tinungo ko ang kwartong yon, nang mabuksan ko na yon babagsak kong hiniga ang katawan ko sa kama. Hindi ko noon alam kung ano ang mararamdaman ko. Yung sakit ng pagkakasabunot ba sa akin kanina ni Neil o yung masakit na katotohanang sinampal sa akin ni Trish.
Habang nakahiga noon ay panay ang tanong ko sa sarili ko kung ilang beses kayang nagsiping sina Neil at Trish doon. Si Trish lang kaya ang dinala niya roon. Nasaktan ako nang balikan ko ang mga sinabi ni Trish sa akin. Mas napaligaya nga kaya niya si Neil kaya siya ang pinili. Kaya siya yung kinalabit ng paulit-ulit. Nakailang beses ba sila sa motel na ito? Ilang beses ba niyang napaungol ang boyfriend ko? Habang ini-imagine ko noon ang ginagawa nilang dalawa sa kama, nanikip ang dibdib ko. Hindi ko napaghandaan ang ganong eksena sa buhay ko. Hindi ko inaasahan na mangyayari pala sa akin ang mga nangyayari sa ibang relasyon. Inakala kong masaya kami ni Neil. Inakala kong kontento siya kung ano ang naibibigay ko sa kanya. Napaiyak na lamang ako noon. Pinakawalan ko ang sama ng loob ko sa nangyari sa akin, napakalakas ang iyak ko. Kaya yung nasa kabilang kwarto, pinaghahampas ang dingding para tumahimik ako. Inipit ko ang aking mukha sa unan para hindi masyadong tumagos ang iyak ko sa kabilang kwarto. Nahiya na rin akong gumawa ng eksena noon. Iniisip kong itulog ang sakit na nararamdaman ko pero hindi ko nagawa. Nakahiga lang ako noon habang binabalikan ang aming nakaraan. Binabalikan ko yung pagkakataon na nagkaroon kami ng problema ni Neil para malaman ko kung saan ako nagkamali. Piniga ko na lahat sa utak ko pero mababaw lang ang mga naging problema namin noon. Mga problemang hindi pwedeng magresulta ng pangangaliwa. Kaya naisip ko na bakit ba niya yon nagawa. Napagod na ako magtanong sa sarili ko kung saan ako nagkulang at saan ako sumobra. Naisip ko na hindi ko makukuha ang mga sagot kung ako lang ang magpipiga ng sitwasyon. Kaya naman nagpa siya akong umuwi na para makausap si Neil sa nagawa niya. Mabuti naman at umuwi ka na. Kanina pa ako naghihintay dito ah. Magpapahinga na ako. Mag-usap tayo. Hindi pwedeng ganito lang. May dapat pa ba tayong pag-usapan? Pag-usapan natin yung ginawa mong iskandalo kanina. Nakakahiya ka. Paano kung may mga nakapag-video ng away niyo ni Trish? Pag kumalat yun, sino nakakahiya? Wala na akong pakialam. Magpapahinga na ako. Sinabi ko na nga mag-usap tayo, di ba? Parang di ka nakikinig eh. Kung may gusto kang sabihin, ibagsak mo na. Si Trish katrabaho ko lang yun. Nagsabay lang kami kanina pa uwi galing trabaho. Pauwi na kayo? Sa motel ba ang bahay nyo? Nahilo si Trish, kaya nagpasama muna sa motel na yun. Siyempre cargo ko siya kung may mangyari sa kanya. Kaya yun, sinamahan ko ng 3 oras. Neil, hindi ka tanga at mas lalong hindi ako tanga. Nakita ko kung paano kayo magyapusan kanina. Paniwalaan mo na kung ano yung gusto mong paniwalaan. Basta katrabaho ko lang si Trish. Katrabaho mo pero kinakama mo? Walang nangyari sa amin, ano ba namang… Ulitin ko! Hindi ako tanga! Masyado ka kasing tamang hinala eh. Tamang hinala? Eh yung kabit mo nga mismo nagkumpirma kanina. Ano pa bang tamang hinala? Pinagtitripan ka lang niya, masyado ka kasing praning. At saka ikaw unang sumugod. Neil! Wag mo akong gawing tanga! Kahit pinakabobong tao sa mundo, alam kung ano yung totoo, kaya utang na loob! Umamin ka na lang! Wala akong aaminin dahil hindi naman ako nagloloko. Baka ikaw! Baka pinapasa mo lang sa akin ang panlalalaki mo kaya ka ganyan. Kala mo ba di ko napapansin? Alam ko meron kang iba, pero mas pinili ko na lang manahimik. Kasi di ako katulad mo na iskandalosa. Huwag mo akong baliktarin, Neil! Hindi ka makakalusot sa ginagawa mong yan! Hindi ako nagpapalusot. Nagsasabi lang ako ng totoo. Gusto mo ng totoo? Oh, heto! Pinrint ko lahat ng totoo! Mga screenshot ng usapan ninyo ni Trish mo! Tingnan mo kung gaano kahalay ang usapan ninyo! Tingnan mo! Ah! Sus! Binigyan mo talaga ng mali siya yung usapan namin? Ganyan lang kami magbiruan sa trabaho. Ganyan lang kami mag-usap ni Trish pero walang mali siya. Walang mali siya yung I love you nyo sa isa't isa? Walang mali siya yung pag-uusap nyo tungkol sa mga posisyong ginagawa nyo sa kama?
Eh yung mga nakahubad ninyong pictures na pinagtatawanan ninyong dalawa, wala rin ba yon? So talagang binubuksan mo ang Facebook ko na hindi ko nalalaman? Iba ka ah. Sino ka ba para pakialaman yun? Wala ka bang alam sa salitang privacy? Sa lahat na nangyayari ngayon, yan pa talaga ang pinroblema mo? Yung privacy mo? Hindi mo naisip na nasira yung relasyon natin dahil sa pangangaliwa mo? Baka pwedeng ito yung pag-usapan natin ngayon, ano? Pag-usapan natin kung gaano ka kabastos at kawalang hiya para buksan yung Facebook ko nang hindi ko nalalaman. Ang kapal din pala ng mukha mo, no? Kung hindi ko binuksan yung Facebook mo, hindi ko malalaman na may ginagawa ka ng kalokohan. Pero mali pa rin na nakialam ka ng Facebook ko. Mas mali pa kaysa yung lokohin ako? Ewan ko sa'yo. Nakakainis na yung pagiging tama mo palagi. Lagi ko nalang nararamdamang mali ako kapag nandyan ka. Para sa'yo wala akong ginawang tama eh. Kaya kung magloloko ako, siguro, yan ang magiging dahilan ko. Masyado kang feeling tama palagi eh. Nakakasawa. So aminado ka na ngayon na nagloko ka? Ang dami kong sinabi pero yan ang na-pick up mo. So nagloko ka nga. Di ba sinabi ko kung magloloko ako? Kala ko ba matalino ka? Hirap bang maintindihan yung sinabi ko? Saan ka pupunta? Ngayon mo gusto mag-usap, di ba? Halika! Pag-usapan natin kung bakit ka nangaliwa. Nababaliw ka na talaga. Matutulog na ako. Totoo bang sarap na sarap ka sa kanya, ha, Neil? Nakakailang rounds kayo? Natatalo niya ba yung performance ko? Napakababoy mo! Kulang ba ang effort ko para mapaligaya kita sa kama? Ano bang posisyon yung gusto mong gawin ko para hindi ka na mangaliwa? Pakitanong naman kay Trish kung ano yung ungol na ginagawa niya. Magpapaturo ako sa kanya para naman makontento ka! Sinabi nang tumigil ka na eh! Hindi ka na ba nagagandahan sa akin, Neil? Kinakailangan ko na bang gumamit ng makeup para hindi mo na ako ipagpalit sa iba? O baka naman may problema ka sa katawan ko? Naliliitan ka ba sa dibdib ko? Naiinis ka na ba sa nahahawakan mong mga bilbil ko? Umayos ka nga! Huwag mo ako dinadramahan ha! DNA epekto sa akin! Meron ba akong kailangang aralin sa kama para hindi ka na sa iba maghahanap? Kung yun naman yung problema, pwede ko naman yung pag-aralan eh. Magsabi ka lang. Sana nagsabi ka para hindi na tayo umabot sa ganito. Sana hindi ka na umabot na naghanap ka ng iba. Alam mo, mag-usap na lang tayo bukas pag wala ka ng sapak sa ulo. Kung ano-ano naiisip mo eh. Bahala ka dyan. Hindi na natin kailangan mag-usap bukas. Anong ibig mong sabihin? Ngayon pa lang. Tapos na tayo. Ayoko na. Eh di tapos. Sino tinakot mo? Hindi kita tinatakot. Sinasabi ko lang sa'yo ang totoo. Umalis ka na dito ngayon. Umalis ka na! Ganyan! Ganyan ang ugali mo. Malakas masyado ang loob mo. Tapos ano? Kapag namimiss mo ko, tatawagan mo ako. Pababalikin mo ako. Ugali mo yan eh. Ito na yung huli. Huwag ka mag-alala. Ito na talaga yung huli dahil hindi ko na kaya. Fine! Aalis talaga ako kahit di mo sabihin. Salamat na lang sa lahat. Okay, lumabas ka na. Ako na mag-aayos ng mga gamit mo. Ipapadala ko na lang kung saan ka titirang bago. Ang lakas talaga ng loob mo ha. Iba! Malakas ang loob ko dahil hindi ko na kayang ginagawa mo. Kaya please umalis ka na. Maliligo lang ako at sana pag natapos na ako, wala ka na dito. Seryoso ka? Mukha ba ako nagloloko? Seryoso kang papaalisin ako sa kalagitnaan ng gabi? Ganyan ka na ba kaatat na paalisin ako? Siguro kaya gusto mong makaalis na ako para maiuwi mo na dito yung lalaki mo, no? Sabihin mo nga, sino ba yung pinagmamalaki mo para lumakas ng ganyan ng loob mong paalisin ako? Huwag mo ako igaya sa'yo. Hindi ako baboy. Kahit anong pagmamalinis mo, di ako maniniwala. Wala akong pakialam kung hindi ka maniwala. Sana pagkatapos kong maligo, wala ka na. Candy, sandali! Bitiwan mo nga ako, Neil! Huwag mo naman gawin sa akin to! Ano ba? Isipin mo na lang lahat ng pinagdaanan nating dalawa. Yung tagal ng relasyon natin. Eh sana naisip mo yan bago mo ako niloko. Nagsisisi na ako. Hindi na ako uulit. Hindi ko naman gusto si Trish.
Nilandi niya lang ako kaya ako pumatol. Lalaki lang ako, natutukso. Ikaw talaga ang mahal ko. Hindi ko kayang wala ka, Candy. Ikaw ang buhay ko. Pagkatapos ko maligo, sana wala ka na. Please, Candy. Mahal na mahal kita. Huwag mong gawin sa akin to. Ayusin pa natin to. Alam ko mahal mo pa rin ako. Please, Candy. Please. Hindi naging madali sa akin ang hiwalayan si Neil. 5 taon din ang pinagsamahan naming dalawa. Pero hindi rin madaling tanggapin noon sa akin na niloko niya ako. Pinaalis ko siya sa bahay, ilang beses akong kinontak ni Neil mula nang pinaalis ko ito sa apartment namin. Hindi ko sinagot ang mga mensahe niya kahit na ilang beses ito noon na nagmakaawa at nagsabing hindi na uulit sa ginawa niya. Inamin niya sa akin ang ginawa niyang panluloko at sinabing hihiwalayan na niya si Trish. Para maniwala ako noon ay ipinakita nito ang chat kay Trish na nakikipaghiwalay na ito. Sinabay din niya ang pag-block dito sa kanyang Facebook at ibang social media accounts niya. Sinabi niya na ito ang paraan para mapanatag ako. Pero sa totoo lang ay kulang yon. Sinabi ko sa kanya na hindi yon ang solusyon para magkabalikan kaming dalawa. Sinabi sa akin ng mga kakilala ko na i-block ko na siya pero hindi ko magawa. Hindi ko alam kung ito bang paraan ko noon ng pagtutorture sa sarili ko. Kahit na alam kong nasasaktan lang ako dati habang binabasa ang mga pagmamakaawa niyang bumalik sa akin. Hindi ko pa rin magawang tuluyan siyang burahin sa buhay ko. 5 taon din kami at marami kaming pinagnaan ng dalawa. Hindi basta-bastang mabubura ng isang pagkakamali ang mga naging ala-ala namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula noong nagkahiwalay kami ni Neil, hindi na ako halos lumabas ng bahay. Lumalabas lamang ako dati para magtrabaho at uuwi rin agad pagkatapos. Naging para akong bangkay na namumuhay. Nakakulong lamang ako sa bahay kung wala naman akong dapat napuntahan. Naging sapilitan din ang pagkain ko para lang may laman ang aking sikmura. Nawalan ako ng gana sa lahat ng bagay. Hindi ko na ginagawa ang nagpapasaya sa akin. Nagwo-worry na ang pamilya ko sa mga nangyayari sa akin. Sinubukan nilang dumalaw sa akin para kumustahin ako pero mas pinili kong wag silang harapin. Alam kong alam na nila noon ang tungkol sa paghihiwalay namin ni Neil pero hindi sila nakialam. Hindi rin naman kasi kami close na pamilya para damayan nila ako noon. Ito marahil ang dahilan kung bakit nahirapan akong mag-decide ng tama tungkol sa amin ni Neil. Dahil nga wala akong pamilyang natatakbuhan. Ang mga kaibigan ko naman naging busy sa kanilang mga buhay. Wala akong nalapitang pwede kong hingan ng tulong. Dahil mas marami na ako noong na oras na mapag-isa ay hindi ko na nasimulang isipin kung kailan nagsimulang magloko sa akin si Neil. Doon na lang naging maliwanag ang lahat. Tinagpi ko lahat ng mga detalye mula sa mga panahong wala ito sa bahay, sa mga panahong natagalan ito sa banyo habang dala-dala ang kanyang cellphone, sa mga panahong nakaramdam ako ng panlalamig sa kanya na inakala ko noon na pagod lang ang dahilan. Inalala ko kung paano ito nagro-wrong sense sa akin. Na binaliwala ko lang at hindi ko pinag-isipan ng masama. Inalala ko rin kung paano siya nagbago ng turing sa akin.
kung paanong naging hindi madalas ang pagniniig namin at pagsasabi niya na mahal niya ako. Inalala ko kung paano niya pinalitan ang password ng kanyang cellphone at patagong ginamit yon kapag natutulog na ako. Inalala ko rin yung kabado niyang mukha sa tuwing umiilaw ang kanyang cellphone kapag may tumatawag. Lahat yon ay tinagpi ko sa aking isipan at doon ko nga nakumpirma na matagal na pala niya akong niloloko talaga. Bakit ka pa tumatawag? Hindi ka ba makaramdam na ayaw kitang kausap? Sinagot mo ang tawag ko. Ibig sabihin may parte dyan sa puso mo na gusto mo ako makausap. Pwede ba, Neil? Marami akong ginagawa. Wala akong oras sa pagdadrama mo. Kausapin mo naman ako, please. Alam kong nasaktan kita. Hindi mo alam kung gaano ako nasaktan, Neil. Kaya nga nandito ako para humingi ng tawad. Hindi kita kayang patawarin. Bigyan mo ko ng second chance para maitama ko mali ko. Nagbago na ako, maniwala ka. Hiwalay na kami ni Trish. Sa tingin mo ganun lang kadali yun? Isang sorry mo lang? Isang hingi mo lang ng chance? Maibabalik na natin ang nawala at nasira? Pagtatrabahuhan ko lahat. Maibalik lang ang dating tayo. Maibalik lang ang tiwala mo sa akin. Hinding-hindi na maibabalik ang tiwala ko sa'yo. Pero alam ko sa puso mo na mahal mo pa ako. Ang kapal din naman ng mukha mo para ipamukha sa akin na may pagmamahal pa ako sa'yo. Na may pagmamahal pa ako sa katulad mong manloloko. Oo, nagkamali ako. Sobrang laki ng pagkakamali ko pero maniwala ka. Nagbago na ako. Hindi mo alam kung gaano ko pinagsisihan yung ginawa ko sa'yo. Hindi ako makatulog. At ako? Sa tingin mo nakakatulog pa ako? Neil, hindi ko na maalala kung kailan ako huling nakatulog ng mahimbing. Yung walang iniisip. Kasi mula nung niloko mo ko, bawat pagpikit ko, naaalala ko yung mga ginawa mo. I'm sorry, Candy. Sorry lang ba yung makakabura ng mga pangmamaliit at pagpapamukha sa akin ni Trish na mas okay siya kaysa sa akin? Hindi ko kontrolado ang bunganga niya, Candy. Pero sana kinontrol mo ang sarili mong mga liwa. Siyempre talo na naman ako dito. Ako naman tong laging masama eh. Ako na lang tong laging mali. Yung lagi ang ginagawa mo. At ngayon iniikot mo sa akin ang problema? Hindi naman sa ganun. Pero kasi sumusobra ka na eh. Masyado mong dinidiin sa akin yung pagkakamali ko. Anong gusto mong gawin ko? Hayaan na lang yon? Neil, sinaktan mo ako. Niloko mo ako. Sinira mo ako. Alam mo ba kung gaano kababa yung tingin ko ngayon sa sarili ko? Iniisip ko kaya ka nagloko kasi maraming kulang sa akin. Kaya ka nagloko kasi may mga hindi ako nagagawa para sa'yo. Walang kulang sa'yo. Sapat ka na sa akin. Sapat na ako sa'yo? Pero bakit ka nagloko? Candy, wala na akong ibang masabi para makinig ka sa akin. Kasi kahit anong gawin ko, puro mali ko lang nakikita mo. Wow! Wow naman talaga, Neil. Hanggang sa huli, parang mali ko na ipamukha sa yung ginawa mong kamalian sa akin. Hindi ganun ang ibig kong sabihin. Pero bakit ganun ang nararamdaman ko ngayon? Alam mo ba, hindi matanggal sa utak ko yung gabi na nahuli ko kayo ni Trish sa motel. Kung paano kayo magyapusan, kung paano mo siya titigan. Ang saya-saya nyo nun. Selos na selos ako kasi dati, sa akin yun eh. Sa akin mo ginagawa yun. Dati akin ka. Dati wala akong naging kahati sa'yo. Pero... Candy naman. Huwag na sana nating ibalik yan, please. Hirap na ako na inuulit mo yan eh. Kung nahihirapan ka, paano na lang ako? Ay, Candy. Wala akong ibang masabi sa'yo ngayon kundi bigyan mo pa ako ng tsansa para mapatunayan ko sa'yong totoo lahat ng sinasabi ko. Hindi ganun kadali ang hinihingi mo. Alam ko naman yun. Pero sana pakinggan mo ako. Alam ko di magiging madali ang lahat kapag nagsimula tayo ulit pero hindi ako susuko kahit gaano pa yung kahirap. Hindi kita susuko ang suyuin. Hindi ko isusuko ang pagmamahalan natin. Ikaw na lang ang meron ako, Candy. Napakatanga ko para di yun nakita nung simula. Ginawa ko lahat para sa'yo. Mas inuna pa kita kaysa sa pamilya ko. Mas inuna pa kita kaysa sa sarili ko. Lahat ng mga
kontento ka sa akin. Pero bakit parang kulang pa rin? Pero bakit kailangan mo pa rin akong lokohin? Ano ba yung kulang, Neil? Ano pa ba? Kahit pigain mo ko, kahit ulit-ulitin mo yung tanong na yan, paulit-ulit lang din ang sagot ko. Hindi ka kulang. Pero bakit ka nga nagloko? Gusto ko malaman yung totoo. Hindi ko alam. Dahil ba mas bata siya? Mas sexy? Mas maganda ba ang trabaho niya? Mas matalino ba siya? Hindi. Then why? Hindi ko alam. Siguro kasi lalaki ako. Nag-init ang katawan ko nung inalok ako. Siguro kasi nasasaktan ang ego ko sa'yo dahil mas marami kang achievements, dahil nakatapos ka. Mas maganda ang trabaho mo. Mas malaki ang kita mo. Kaya hindi ko talaga... Alam mo, Neil, ayaw mo lang sabihin sa akin kasi siguro kapag umamin ka, baka mabawasan yung chance mo makabalik sa akin eh. Pero Neil, yun ang kailangan ko para mapatunayan ko kung kaya pa kitang pagkatiwalaan. Nasarapan ako. Oo. Nasarapan ako sa kanya. Alam ko mababaw at katawan ko lang ang pinairal ko pero yun ang totoo. Nagalingan ako sa kanya sa kama. At isang tawag ko lang sa kanya, pumapayag agad siya. Ikaw kasi lagi kang busy. At pagka uwi mo ng trabaho, mas gusto mo pang matulog kesa magsiping tayo. Anong klaseng rason yan? Sex lang ba talaga? Ganyan ka ba kababaw para mangaliwa ka? Sinabi mong sabihin ko sa'yo yung totoo, di ba? Yun lang ang totoo, Candy. Kaya mo na ba akong bigyan ng chance? Candy? Hello, Candy? Candy! Hindi ko sinagot ang tanong niya kung may chance pa siya. Nang mga panahon na yon ay gulong-gulo pa ang isipan ko. Ginusto kong alamin muna lahat ang totoo kung alam kong masasaktan ako. Marami pang butas na kailangang tapalan noon. Alam kong kailangan ko pang malaman ang iba pang katotohanan sa pangangaliwa ni Neil. Naisip ko na ganito ata talaga ang mga babaeng naloko na. Kahit alam nilang masasaktan lamang sila. Pipilitin pa ring alamin ang lahat para mapanatag lamang ang loob nila. Inalam nila kung ano ang punot dulo ng panluloko sa kalagayang ko noon. Gusto kong malaman lahat-lahat. Nakipag-usap ako kay Trish, Papa Dudut, at naisip ko na kailangan kong malaman ang side niya. Dahil alam kong may mga bagay na hindi pa rin sinabi si Neil. At hindi ako kontento doon. Tanging si Trish lang ang naisip kong makakasagot sa mga tanong na gumugulo pa sa isipan ko. Tinawagan ko siya para makipagkita sa akin. Nagulat ito na nalaman ko ang kanyang number. Matagal ko nang alam ang number niya at hindi pa nahuhuli si Neil na nagloloko noon. Nakuha ko yon sa cellphone ni Neil. Mike pa nga ang pangalang nakalagay doon. Nagtry akong isearch sa Facebook friends niya kung merong Mike pero wala naman. Napaisip ako dati na bakit laging tumatawag at nagtitext itong si Mike at sino ba ito. Noong minsang hindi siya nakatingin, kinuha ko ang number noong Mike na yon. Nahalata kong may mali talaga sa Mike na yon. Lumakas ang kabog ng dibdib ko nang babae ang sumagot. In denial pa ako noon at iniisip ko na baka asawa ng Mike. Pero iba talaga ang kutob ko dati nung narinig ko ang boses na yon. Tinandaan ko ang boses na narinig ko. Nagkaroon ako ng kutob na muli ko yung mapapakinggan at nagkatotoo nga. Sumunod kong narinig ang boses na yon isang gabi sa lumang motel. Doon na nagsimulang masira ang buhay ko nang marinig kong muli ang boses na yon. Paano kayo nagsimula? Nung minsang nagkayayaan sa inuman, naging extra clingy siya sa akin at sinabi nung isang kawork namin na mag-ingat daw ako dahil may girlfriend niyang si Neil at ikaw nga yon. Nalaman mo na nun pero tinuloy mo pa rin? Iniwasan ko siya nung una.
Sinabi ko sa kanya na di siya dapat ganun kakomportable sa akin dahil may girlfriend siya. Sinabi niya friends lang naman daw kami. Eh di okay, sabi ko. Ako lang pala yung nagbigay ng mali siya nun, pero hindi eh. Iba yung pinaramdam niya sa akin. Yung pasimpleng paghawak niya sa kamay at bewang ko, kung paano niya ako kausapin sa office at kung paano niya ako i-chat. Alam kong iba eh. Eh anong ginawa mo? Sinabi ko na sa kanya na alam ko ang ginagawa niya, na nilalandi niya ako ng pasimple. Umamin siya sa akin na type niya ako. Sinabi ko na di pwede dahil may girlfriend siya. Anong sagot niya? Sinabi niya sa akin na hindi ka na raw niya mahal, na kesyo nagsasama na lang kayo dahil matagal na kayo. Sabi pa niya, naaawa lang daw siya sa'yo kaya hindi ka niya hinihiwalayan. Baka raw kasi magpakamatay ka eh. Kasi minsan, nakaka-feel daw siya na parang nababaliw ka na. Alam mo naman na sigurong hindi totoo ang sinasabi niya. Pero bakit hindi ka pa umalis? Eh kasi, tanga nga ako. Mahal ko na kasi. Kahit alam ko naman na wala siyang balak talagang iwan ka, umaasa pa rin ako. Kaya nga halos isubsob ko tong katawan ko sa kanya. Kahit pagod na pagod ako, tuloy pa rin ang performance ko sa kanya sa kama. Kasi iniisip mo na kapag ginalingan mo sa kama, ikaw ang pipiliin niya? Oo. Iniisip ko na baka iwan ka na niya. Kapag nakita niyang mas magaling ako sa'yo. Pero hindi eh. Nalaman kong hindi. Nung nahuli mo kaming dalawa sa motel na yon. After nun, iniwasan na niya ako. Tapos isang araw, tinapos na niya yung relasyon namin. Kasi sabi niya, mali raw yung ginagawa namin. Sa kanya lang talaga nalaman na mali nung nagkahulihan na. Ilang beses kayo nag-sex? For almost a year? Mga 358 times? Sinabi ba niyang magaling ka? Sa tuwing nagsisex kayo, sinasabi niyang mahal ka niya? Paulit-ulit niyang sinabing magaling ako. Eh kasi nga, magaling talaga ako. Pero kung yun ang basihan para sabihin niyang mahal niya ako, hindi. Well, nag-I love you siya sa akin, dati. Pero hindi ko sineryoso yun. Lasing siya nun at may away kayong dalawa. Ano pa yung mga kailangan kong malaman na ginawa ninyo? Nakikita mong tattoo na to? Pamilyar ba sa'yo? Yan yung tattoo niya sa bandang likuran. Sabay kaming nagpatattoo niyan. Siyang nagbayad. Gift niya nung birthday ko ng August. August? Umutang siya sa akin August last year para raw sa pagpaparenovate niya ng kwarto ng nanay niya. Tapos, relax. Hindi ko naman alam na galing sa'yo yung pera. After nyan, nagmotor kami at nag-ikot-ikot sa Tagaytay. Yun yung time na hindi siya umuwi dahil napagod. Kaya nagstay kami sa hotel. Parang natatandaan ko to ah. August 12, nung hindi siya umuwi kasi ang sabi niya sasamahan daw niya yung kapatid niya magpatato. At gabi yun gagawin dahil yung tattoo artist sa gabi lang available at malayo pa yung shop. O yun! At least nalusutan niya yung tattoo niya. Ang galing niya magsinungaling, no? Mantakin mo na paikot ka niya. Kayo yung parehas na sinungaling. Parehas kayong manloloko. Ay, makakagaan ba sa loob mo kung mumurahin mo ako ngayon? Kung sasaktan mo? Mapapatawad mo ba ako kung ilalabas mo sa akin lahat ng galit mo? Kasi kung oo, heto na yung pisngi ko. Kaliwat kanan, sampalin mo. Dali. Gaga ako, di ba? Malandi ako, di ba? Makate. Mga agaw. Kulang pa yan, Candy. Isa pa. Harot ako, di ba? Tandaan mo, 358 times namin ginawa yon. Naaalala mo yung sa motel? Ang saya namin nun, di ba? Katatapos lang namin no nung nakita ka. Tama na! Tama na! Tama na! Alam ko kulang pa ang sampal na yon, pero sana balang araw, kapag kaya mo na, mapatawad mo na ako. Parang tinotorture ko ang sarili ko sa pagkikita naming yun ni Trish.
Pero nilakasan ko ang loob ko dahil gusto ko talagang malaman ang lahat. Totoo ang sinabi niya na kaya ko gustong alamin noon ang lahat dahil gusto kong balikan si Neil. Gusto ko noong malaman ang lahat para magkaroon ako ng closure. Noong nalaman ko ng lahat ay tinawagan ko si Neil at sinabing handa na akong bigyan ng chance ang relasyon namin. Natuwa siya. Muling nangako na hindi na siya uulit at gusto ko sanang maniwala pero hindi ko yon makapa sa puso ko. Sinabi niyang hindi ko raw pagsisisihan na binalikan siya. Dinagdag pa niya na gagawin na raw niya ang lahat para maging maayos kaming dalawa. Papadudot ng mga panahong sinabi niya ito ay nagustuhan ko yon. Sinabi ko sa sarili ko na tama lang na ibigay ko ang second chance na yon. Inakala kong magiging madali ang mga susunod pero nagkamali ako. Nang nagkabalikan kami mas naging mahirap pa pala kumpara noong nagkahiwalay na kami. Nagsimula kaming ayusin ang relasyon namin, Papa Dudut. Naging madalas ang out of town namin dahil may nabasa kami na malaking tulong ito para mag-bond ang magkarelasyon. Ito kasi yung hindi namin nagawa before niya akong lokohin. Masyado akong naging subsob sa trabaho ko noon kaya wala kaming time sa mga ganito. Inayos naman namin mula noong nagkabalikan kami. Bukod dyan ay naging madalas din ang sex namin. Dahil nga yun yung naging kulang din sa amin dati kaya pinagbigyan ko na siya. Lahat ay ginawa namin para bumalik ang dating sigla ng relasyon naming dalawa. Inakala naming mag-work ang ganitong sistema sa amin pero hindi pala. Sa bandang gitna ng pag-try namin ay bigla kong naalala lahat ng ginawang panloloko ni Neil. Lalo na yung mga kwento ni Trish sa akin dati. Madalas akong natitrigger noon kahit konting bagay lang na makapagpapaalala sa akin sa ginawa nilang dalawa. Na-trigger ako ng ilang ulit sa mga pelikulang napapanood ko na may temang panloloko sa karelasyon. Pati ang salitang motel kapag naririnig ko noon ay parang may iniipit sa puso ko. Minsan nga nung nasa mall kami ay may naamoy akong katulad ng pabango ni Trish. Natahimik na lamang ako at nasira ang mood ko at sinabi ko kay Neil na umuwi na lamang kami. Nagtanong ito kung bakit. Sinabi kong may naalala ako at hindi na maganda ang pakiramdam ko. Sinabi niyang alam niya kung ano yon pero sinabi niyang sana wag na namin pag-usapan para hindi na masira ang mood namin. Sobrang sakit, Papa Dudut, na kahit saan ako lumingon noon kahit konting bagay lang na makapagpapaalala sa akin sa ginawa nila. Sobrang lalim na nung sakit na dulot sa akin. Bakit ngayon ka lang? Galing ka siguro kina Trish, no? Anong ginawa nyo? Nagkaanaan na naman kayo? Candy, ano bang… Kanina pa ako naghihintay sa'yo dito eh. Kanina pa ako nagte-text at tumatawag sa'yo. Pero hindi ka sumasagot. Isa lang naman ang ibig sabihin yan eh. Kasama mo na naman ang kabit mo. Pagod ako, Candy. Huwag mo akong simulan, please lang. Oh, napagod ka? Bakit? Performance level na naman ba si Trish sa'yo? Gano'n pa talaga siya kagaling gumiling, ha? Hindi pa kasi klaro sa akin eh. Tumigil ka na, please. Galing ako sa kaibigan ko at… Siguro nakailang rounds kayo, no? Kasi matagal-tagal ka rin nawala eh. So kung susumain, mga 7 rounds kayo, no? Ano? Sagot! Galing ako sa kaibigan kong si McCoy. Meron siyang bagong video games. Pinakita niya sa akin. Ayun, di ko na namalayan yung oras. Naglaro kasi kami. Sorry, nasa bag ang phone ko. Di ko napansin. McCoy na ba ang tawag mo kay Trish ngayon? Video games? Yan na ba ang code nyo for sex? Code talaga? Nababaliw ka na. Baliw! Ibigay mo sa akin yung cellphone mo. Dali! Akin na! Hindi. Ayaw mong ibigay sa akin kasi may tinatago ka eh, no? Wala akong tinatago. Eh bakit ayaw mong ibigay? Ibigay mo! Ibigay mo! Aray! Ibigay mo na! Nasasaktan ako, Candy! O, ayan! Ayan! Anong password? 814332. Sino tong si Mickey? Ha? Bakit tumawag siya sa'yo kahapon? Tattoo artist ko yan. Yung tattoo ko kailangan ng i-retouch. Ah, yung tattoo mo ba? Yung terno kayo ni Trish? Wow, go ka lang! Baka sabay pa kayong i-retouch nung Mickey na yan. Please, Candy! Tapos na yun eh.
Ano ka ba naman? Sino tong Karil? Leah? Army? Mga bagong kawork ko. Mga bata pa yan. Kasing bata ni Trish? Ay, please! Sino tong Kimberly? Bagong ad mo sa Facebook? Di ko alam. Inaccept ko lang siguro nung nag-friend request kasi marami kami mutual friends. So hindi mo kakilala? Eh bakit mo ina-accept? Para lang di mo katulad ng ginawa mo kay Trish? Bahala ka. Bahala ka na sa buhay mo. Oh, saan ka pupunta? Aalis! Uuwi mo na ako kina nanay. Di na kita kinakaya. Ang toxic mo na. Eh di go! Lumayas ka! Puntahan mo na lang yung kabit mo para hindi na toxic! Magpatato ulit kayong dalawa! Baliw ka! Baliw! Neil! Bumalik ka dito! Neil! Ano pa bang kailangan mo? Sorry, Neil. Nabigla lang ako. Naparaning lang ako kasi hindi ka kasi sumasagot sa tawag ko kaya natakot ako. Nagduda. Kinabahan. Akala ko kasi nakinatrish ka na naman eh. Ay, hindi mag-workout to, Candy. Kung di ka magtitiwala sa akin. Please, maniwala ka naman. Wala na akong ginagawang masama. I'm sorry, Neil. I'm sorry. Laging umaalis noon sa bahay si Neil kapag natitrigger ako. Sinabi niya na hindi raw niya kayang tanggapin yung paulit-ulit kong pagbabalik sa kanya ng kasalanang nagawa niya sa akin. Sinagot ko siya at sinabing gusto ko lang naman kapag natitrigger ako ay pag-usapan namin. Hindi yung iiwan niya akong mag-isa. Napagod na raw siyang kinakausap ako dahil hindi naman daw ako nakikinig sa kanya. Naintindihan ko naman siya kahit ako ay napapagod na rin ako sa paulit-ulit kong ganitong ugali. Pero naisip ko na karapatan ko lang namang makaramdam ng ganito dahil niloko ako. Bakit ako ang kailangang mag-adjust? Mas lumala noon ang lungkot sa tuwing nagkakaproblema kami ni Neil. Wala kasi akong nalapitang mga kaibigan para pagsabihan ng nararamdaman ko. Nahiya na rin akong lumapit sa mga kaibigan ko dati dahil ilang beses na nila akong pinagsabihan pero hindi ako nakinig. Dagdag pa niya, nang mga panahong masaya ako kay Neil, hindi ko man lang sila nilapitan para makibanding o mangumusta man lang. Kaya hindi ko na inisip na gambalain pa sila sa problema kong ito. Marami akong ginawang nakakainis dahil hindi ko napigilan ang emosyon ko sa tuwing natitrigger ako. Minura, sinakta ng pisikal at pinost sa Facebook ang panlulokong ginawa sa akin ni Neil. Pinagsisihan ko nga ang mga nagawa kong yon dahil hindi ko pinag-isipan. Masyado ko noon na nagpadala sa emosyon. Nagresulta tuloy ito ng paglayo ng loob ni Neil sa akin. Nakonsensya naman ako at nangako sa kanya na hindi ako uulit. Naging maayos naman kaming muli. Sinarili ko na lamang at hindi pinapahalata sa kanya kapag natitrigger ako. Pero isang araw ay hindi ko naman kinayang kontrolin ang emosyon ko. Tinaong ko pang gumawa ng skandalo sa mismong anniversary naming dalawa. Wala ka bang naaalala sa restaurant na to? Wala. Sure ka? Hindi ka pa nakakapunta dito? Ano na naman ang gusto mo mangyari, Candy? Binasa ko ulit kasi yung screenshots ng usapan ninyo ni Trish. At dito kayo nagde-date, di ba? Nung time na sinabi mong OT ka sa work pero nag-leave ka naman talaga. Anniversary natin ngayon, Candy. Baka naman pwedeng… Ano ba yung in-order nyo dito noon? Ha? Para naman maiwasan ko. Baka kasi bawat subo ko ng pagkain yun, maalala mo si Trish. Hindi ko na nga naaalala yung babaeng yun eh. Ikaw lang nagbabalik sa kanya sa usapan natin. Tingnan mo may paparating. Ayun Hi, Trish! Anong ginawa mo? Pinapunta mo si Trish dito? Candy, anong ibig sabihin nito? Anniversary namin ngayon ni Neil. Maupo ka. Sabayan mo kaming mag-celebrate. Familiar ka naman siguro sa lugar na to, no? Pumunta ako dito kasi sabi mo sa akin kanina nahihirapan ka na. Tapos ito pala yung gagawin mo? Ang ipahiya ako? Hindi naman. Gusto ko lang mag-reunion tayong tatlo. Hindi ba kayo masaya? Nababaliw na ako. Yan na lang ba laging ilalaban mo sa akin? Nababaliw na ako?
Huwag kang aalis. Dito ka lang. Aalis na ako. Walang aalis! Candy, umuwi na lang tayo. Doon tayo mag-usap. Tapos pagdating ng bahay, anong gagawin mo? Tutulugan mo lang naman ako, di ba? O kaya aalis ka na naman. Ayoko na talaga. Aalis na ako. Bahala kayo dyan. Sabi nang walang aalis, di ba? Yung boses mo! Para sa inyo talagang gabing to. Regalo ko na sa inyo. Mag-reminisce na kayo ng nakaraan ninyo. Balikan nyo kung paano nyo ako nilokong dalawa. Candy, ano ba? Pasensya na kung sumakit ang mga puson ninyo sa pangbibitin ko sa panloloko nyo sa akin. Huwag kayong mag-alala. Ngayon, pwede nyo nang ituloy ulit. At least ngayon, may basbas ko na. Enjoy! Candy! Candy! Iniwan ko silang magkasama at hindi ko alam kung ano ang ginawa nila pagkaalis ko. Naglakad ako kung saan-saan para lamang huminahon ang utak ko. Napagod ang utak ko sa kakaisip sa sitwasyong kinalagyan ko noon. Naalala ko nasa park ako huminto para doon umiyak ng umiyak. Wala na akong naging pake kung tinitingnan ako ng mga mata. Habang umiiyak noon ay bigla akong kinabahan. Bigla akong naisip na maling iniwan ko sina Neil at Trish na magkasama. Naisip ko na paano ko mag-reminisce nga silang dalawa at naisip nilang bigyan ng second chance ang relasyon nilang dalawa. Natakot ako at nanginig. Tinawagan ko si Neil pero naka-off ang kanyang cellphone. Tinawagan ko namang sunod si Trish pero kinancel nito ang tawag ko. Mas lalo akong kinabahan noon. Naisip ko na baka nag-check-in na sila sa motel. Baka may nangyayari na sa kanila. Sinisisi ko ang sarili ko sa ginawa ko, ako ang naglapit sa kanilang dalawa at maling-mali yun. Nagmadali akong umuwi ng bahay. Baka kasi andun na si Neil at nadatnang ko siyang nagkakape sa kusina namin. Inaway ko ito at pinagbintangang nagkasama silang dalawa ni Trish. Nakesyo baka may nangyaring muli sa kanila. Nainis na binaton ni Neil ang mug na hawak niya. Natakot ako at nagalit ito at sinabing sawang-sawa na ito sa pagbabalik ko sa kanya sa panloloko niya. Naiyak ito habang sinasabi sa akin na konti na lang at bibigay na siya sa ginagawa kong torture sa kanya. Naiyak na rin ako papadudot, nagmakaawa at sinabing aayusin namin yung dalawa. Inakala ko magbabago na ako noon pero hindi pa rin. Naging cycle na sa amin yung magiging maayos kami. Tapos sa huli ay mag-aaway tapos ay magkakaayos muli. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nangako ako sa sarili ko na hindi na ulit ako magpapaanod sa emosyon ko kapag natitrigger ako. Tinulungan ko ang sarili kong makapag-move on at makalet go sa ginawa sa akin ni Neil. Naging mahirap ito dahil kahit saan ako tumingin at magbunta noon ay palagi kong naaalala ang mga ginawa nila ni Trish. Kung alam lang ni Neil ang kinikimkim kong lungkot at sakit sa tuwing may nagpapaalala sa akin ang panloloko niya noon. Nagtry akong mag-research ng mga paraan para magkaayos ang relasyon after ng cheating. Nanghingi na rin ako ng advice sa mga kaibigan ko. Nilunok ko ang hiya at nilapitan ko na sila dahil kailangan na. May mga nagsabing wag ko na raw paulit-ulitin ang banggitin kay Neil ang nagawa niya. May mga nagsabi rin na kung hindi ko talaga makalimutan ay iwan ko na si Neil. May mga nagsabi naman na malalampasan ko rin ito dahil nangyari na rin daw sa kanila. Pinili kong sundin at maniwala sa ikatlo at huling advice sa akin. Naisip ko na baka nga lilipas din ito kapag tumagal. Naisip ko na baka kapag kinontrol ko ang dila ko na makapagsalita ng tungkol sa ginawa ni Neil sa akin baka maging maayos kami. Naisip ko na baka kapag nakontrol ko ang emosyon ko na gumawa ng mga bagay na dulot ng galit sa ginawa ni Neil sa akin dati ay baka maging maayos kami.
Papadudot hindi naging madali sa akin ang pag-move on sa ginawa ni Neil. Inaamin ko na naging mahirap ito lalo na't hindi naman namin napag-uusapan ng maayos ang mga nangyari. Marami pa rin akong tanong noon tungkol sa nagawang panloloko ni Neil. Pero hindi ko yon naitanong sa kanya sa takot na baka umiwas at lumayo naman ito kapag yun na ang topic. Ay, may naalala ka na naman no? Ha? Wala. Alam kong meron. Dumilim na naman yung mukha mo nung nakita mo sa pinapanood natin yung lalaki nagloko sa asawa niya. Hindi. May iba akong naalala. May nakalimutan kasi akong bilhin. Di bale bukas. Candy, pwede nating pag-usapan kung yun yung kailangan para di ka na nagkakaganyan. Alam ko naging unfair ako sa'yo dati na ayokong pag-usapan yung nararamdaman mo kapag naalala mo yung ginawa ko sa'yo. Pero kung makakatulong sa pag-move on natin pareho, sige, pag-usapan natin. Hindi na kailangan. Baka kung ano na naman yung masabi ko tapos mag-away tayo. Tapos aalis ka. Tapos may iwan ako ditong mag-isa. Ayoko maiwan mag-isa, Neil. Mas lalo akong nalulungkot. Sobrang lungkot. Hindi ako aalis. Promise. Makikinig ako kung ano man yung nararamdaman mo. Huwag mo nang ipunin yung sama ng loob mo. Sabihin mo na. Hindi na, Neil. Okay lang. Sabi ko naman sa'yo eh. Neil, sobrang sakit. Sobrang sakit dito sa dibdib sa tuwing naaalala ko lahat na nangyari. Kaya nga sana pakiusap ko, wag mo nang balik-balikan eh. Kahit hindi ko naman gusto, kusang bumabalik eh. Kahit masaya tayo, kahit nagtatawanan tayo, bigla na lang papasok sa utak ko yung nangyari dati. Kahit ayoko, bumabalik talaga eh. Hindi ko alam kung anong sasabihin sa'yo. Kung alam mo lang na nasasaktan din ako kapag nakikita kita nagkakaganyan. Kasi hindi ako makapaniwalang nagawa kitang lokohin dati. Alam mo mula nung niloko mo ko, hindi na ako nagandahan sa sarili ko. Lagi na lang akong nakakahanap ng kapintasan sa itsura ko. Alam mo rin ba na lagi kong ikinukumpara yung sarili ko kay Trish? Candy. Tapos alam mo sa tuwing naglalakad tayo tapos may makakasalubong tayong mga babae na magaganda, makikinis, sexy. Bigla akong mai-insecure kapag napapatingin ka sa kanila. Bigla akong maiisip na kaya siguro ako niloko kasi maraming mas maganda sa akin, mas maayos, mas sexy, mas makinis. Lagi kong tinitingnan yung sarili ko sa salamin para kutsain. Hindi totoo yan. Okay lang yun, Neil. Siguro nga habang buhay ko nang kukwestiyonin yung sarili ko. Habang buhay ko nang itatanong kung bakit hindi ako naging enough. Candy, I'm sorry. Wala ka namang dapat ipag-sorry ngayon kasi parang sa akin na ngayon yung problema eh. Kasi hindi ko matulungan yung sarili kong mag-let go sa nakaraan. Pero Neil, sinusubukan ko naman pero ang hirap talaga eh. I'm sorry kung hindi ko maayos tong issue ko na to. Pero sana hindi ka mapagod na umintindi kasi yun lang yung kailangan ko siguro. I'm so sorry, Candy. Habang buhay kong pagsisisihan ang ginawa ko sa'yo. Wala na ako ibang nakikitang ibang babae na makakasama kundi ikaw lang. Mahal na mahal kita. Yon ang unang beses na nakapag-usap kami ng puso sa puso. Nakaramdam ako ng kagustuhan ni Neil na maging maayos muli ang relasyon namin. Naghalikan kami bilang selyo na inaayos na namin ang dapat ayusin. Nang gabing yon ay may nangyari sa amin marahil yun ang pinakamasarap na nangyari sa amin dahil may kumpirmasyon
Naaayusin na namin ang nasirang relasyon namin. Naisip ko, Papa Dudut, na may pagkakamali din ako. Dapat nung tinanggap kong muli si Neil sa buhay ko nang hindi pa ako fully healed sa ginawa nito sa akin. Tinanggap ko siyang muli kahit alam kong hindi pa ako noon nakakapag-move on sa ginawa niya. Narealize ko lahat ng ito nang gabing makapag-usap kaming dalawa. Ang pinangako kong mag-move on na sa ginawa niya ay tinupad ko. Ginawa ko yon hindi lang para kay Neil kundi para maghilom na rin ang sarili ko. Mabilis na lumipas noon ang araw. Pagkamulat ko na lang, 1 taon at 6 na buwan na pala ang nakakalipas mula noong niloko ako ni Neil. Nakangiti ako noon, natuwa ako at nakayanan ko ang isang madilim na chapter ng buhay ko na yon. Hindi na naging mabigat ang bawat pagising ko. Bigla akong naisip na malaya na ako sa hindi magandang nakaraan ko. Pagkabangon ko, dinampot ko ang cellphone ko at hinanap ko ang number ng isang taong naging parte ng nakaraan ko. Si Trish, at tinawagan ko siya. Nakipagkita akong muli sa kanya. Pinapatawad mo na ako? Seryoso ka? Well, naisip ko, hindi kita pinatawad nun kasi hindi ko pa feel. Siyempre, ayoko naman ng hilaw na pagpapatawad, 'di ba? Kaya nga ngayon lang kita hinarap ulit. Ang tagal kong hinintay to. Ang tagal kong hinintay na makamove on ka. Kasi sa totoo lang, rinding-rindi na ako dati sa tuwing tinatawagan mo ko para murahin at ipamukha sa akin na kabit ako eh. Kaya nga sorry dun eh. Nadala lang ako ng emosyon ko. Gets ko naman yon. Siyempre, naloko na rin ako dati, di ba? Halos ganyan din yung ginawa ko dati. Huwag ka mag-alala. Ngayon wala ka na matatanggap na mura sa akin kasi naka-move on na ako ng totoo this time. Mabuti naman at naka-move on ka na. At least, makaka-move forward na kayong dalawa ni Neil. May forgiveness and acceptance na eh. Naks, kung makapagsalita ako parang ang linis ko ah. Parang di naging kabet. Hindi ko na siya boyfriend. Ha? Akala ko ba nakapag-move on ka na sa ginawa niya sa'yo? Bakit kayo naghiwalay? Pwede naman kasi ako mag-move on sa nagawa niya kahit hindi na kami magkasama. Paanong? Sariling sikap ang pag-move on ko. Nagsimula yung totoong kagustuhan ko na maka-move on nung nag-decide akong hiwalayan siya. Kasi alam ko, nag-move on na ako para sa sarili ko at hindi para sa kanya. Gets mo yun? I'm sorry. Di ko alam na ganyan pala yung nangyari. Akala ko okay na kayo eh. Okay naman kami ngayon. Natanggap na namin siguro na hindi kami para sa isa't isa. Di nyo na talaga inayos? Sayang naman yung ilang taong pinagsamahan ninyo. Hindi ako nangihinayang dun sa ilang taon na yon kasi ginawa ko naman ang lahat noon para maging maayos kami eh. Pero siguro hanggang dun na lang talaga yon. Hindi naman assurance yung tagal ng relasyon para masabing kayo talaga forever. Sa wakas, natutunan mo nang mahalin yung sarili mo. Yun yung napansin kong kulang sa'yo dati eh. Sana pala sinabi mo na sa akin yan dati para hindi na umabot sa mga away at skandalo. Pero alam mo, malaking tulong yung self-love ah. Dahil mula nung minahal ko yung sarili ko, nakita ko yung halaga ko. Nung nakita ko yung halaga ko, hindi na ako pumayag na masaktan ako at sirain ako. Kaya ngayon, eto. Mula sa dating kabet at sumira ng forever mo? Masaya ako para sa'yo. Mula sa dating niloko at inagawan mo, salamat sa tulong mo para mahanap ko yung self-love ko. Basta ha, last na si Neil na aagawin mo sa akin. Nako girl, pagkain na lang ang aagawin ko sa'yo. Nagkahiwalay kami ni Neil ng gabi ring yon kung kailan kami nakapag-usap ng maayos. Inakala kong after ng pag-uusap namin ay magiging ayos na muli ang lahat. Naalala ko, tinignan ko siya sa mga mata niya after na may mangyari sa amin. Sinabi niyang mahal na mahal niya ako. Nakaramdam naman ako na totoo yon. Pero hindi ko naramdaman ang sarili ko kung kontento ako sa sinabi niyang yon. Doon ko na-realize na hindi pagmamahal ni Neil ang kailangan ko sa panahong yon, kundi pagmamahal ko para sa sarili ko.
Kaya naman kinausap ko siya at sinabing kailangan na naming maghiwalay. Nung una syempre tumanggi siya pero noong pinarealize ko sa kanya na yon ang nararapat na gawin, pinalaya niya ako. Naalala ko pa ang higpit ng huling yakap namin. Niyakap niya ako na parabang ayaw na niya akong pakawalan. Doon ko naramdamang totoong mahal niya ako. Pero tulad ng sinabi ko ay hindi yon ang kailangan ko noon. Papadudot alam ko sa sarili ko noon na hanggat nakikita ko si Neil ay hindi ko magagawang kalimutan ang ginawa niya sa akin. Minabuti kong ipaintindi sa kanya na kailangan kong malayo sa kanya. Hindi dahil hindi ko na siya mahal, kundi dahil mas mahal ko na ang sarili ko. Nakatulong yun ng sobra sa pag-move on ko. Nawala ang galit at lungkot na kinikimkim ko hanggang isang araw ay nakalaya na ako mula doon. Sa ngayon ay may bago na akong karelasyon. Inaamin kong noong una natatakot akong pagkatiwalaan siya dahil baka gawin niya ang ginawa sa akin ni Neil. Pero dahil good communicator siya ay nabigyan niya ako ng assurance na hindi niya gagawin ang ginawa sa akin ni Neil. Wala itong sawang nakikinig sa mga trauma ko sa nakaraan. Pinaramdam niyang valid lahat kung nagalit, nasaktan at nalungkot ako sa ginawa ng ex kong si Neil. Pinaramdam niya sa akin na mahal niya ako at higit sa lahat ay pinaramdam niyang sapat ako. Maraming salamat Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Candy. Hindi nga madaling ibalik ang tiwalang nasira. Bukod sa mahabang proseso at oras, kailangan mo rin ng mahabang pasensya at patuloy na pagpapatawad. Kaya naman bago mo sirain ang tiwala sa iyo ng kapwa mo ay pag-isipan mong mabuti kung kaya mong pagdaanan ang ganitong proseso. Dahil kung hindi ay huwag mo nang isiping gawin. Para sa lahat ng mga taong minsan ang nasira ang tiwala, hindi man ninyo maibalik ang tiwalang yan mula sa parehas na tao pero umasa kayong maibabalik ang tiwala na yan. Pero sa ibang tao na at doon sa mas deserving na. Tamang proseso at oras sabayan mo ng mahabang pasensya at pagpapatawad, makakapagtiwala kang muli kahit na hindi na sa taong sumira ng tiwala mo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love